Gusto nyo bang malaman kung paano maka-apply ng passport dito sa Pilipinas? Kung hindi nyo pa alam, let me help you. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ilocano defenders. Para sa lahat. Ilocano. So alam natin ang passport ay isang importanteng bagay para makatravel internationally. Sa Pilipinas, hindi nyo man kailangan ng passport kung magta-travel kayo ng domestic. So kung magiging Manila to Cebu, kailangan nyo lang ng valid ID such as a driver's license. Pero kung gusto mong umabas, pumunta sa Korea or sa Singapore or sa Japan, etc., kailangan nyo na ng passport. Eh kung wala pa kayong passport, tutulungan ko kayo kung paano mag-apply ng bagong passport. So first, ano ba ang mga requirements para sa new passport application? Para sa mga adult applicants, 18 years old and above, kailangan nyo i-accomplish yung application form na pwede nyo makuha sa passport.gov.ph, isang authenticated birth certificate, any of the following government IDs, SSS ID, GSIS card, Unified Multipurpose Identification Card, UMID, LTO driver's license, kailangan nyo i-present para makuha ng passport. And if kung ikaw ay isang married female, na ginagamit nyo ang last name ng inyong asawa, kailangan nyo ng authenticated marriage certificate or security paper or report of the marriage na kailangan nyo i-present. Kung ikaw naman ay below 18, kailangan nyo lang ang accomplished application form, birth certificate, school ID or certificate of enrollment ang mga kailangan nyo lang para maka-apply. So, how to apply for a new passport? Well, simple lang. Punta kayo sa passport.gov.ph. Ito ang official DFA website para mag-schedule kayo ng online appointment. Pagpunta nyo dun, click nyo na lang ang schedule an appointment for new application ng passport. Tapos may mga application form dyan na kailangan nyo na lang i-fill out. So, ang regular processing costs 950 pesos and takes 12 working days, while ang special or expedited processing costs 1,200 pesos and takes 6 working days. After paying the processing fee, meron ka makukuha ang reference number through isa email ninyo together with a transaction receipt and a copy of your application form. Print these documents on A4 paper and bring them on the day of your appointment. Pagpunta nyo na lang sa DFA branch na pinili ninyo, with all your documents, kukunin na lang ang mga documents at saka yung photo at saka signature at saka mga biometrics mo. So, follow na lang ang dress code pagpunta nyo dun sa DFA center, which is earrings, necklaces, and colored contact lenses are not allowed para sa mga photo capturing. At saka mga minor applicants, mga applicants below 18 years old, kailangan may either authorized adult companion or either parent nila. So, sana nakatulong ako para alam nyo na kung paano maka-apply ng bagong passport sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ilocano defenders. Para sa lahat. Ilocano defenders. Laban sa lahat. Ilocano